Hello mga bitikon kag mga arikison. Ang inyo mga mata nga mga motaon, gusto nyo bala akon pang tuslokon? So habang nagmamaniho ako dito, pinapakita sa akin ni Buki yung menu namin sa cafe. At paglantaw ko ng cafe, sabi ko, di puta, hindi ako kakita, ha? Pati yung menu, yung di sutaya, hindi na ako kakita. Parang mata ko parang may blurred, ah. So sinabihan ko si Buki at saka si manager, halika, samahan nyo ako, pupunta tayo sa Sarabia Optical, dyan na yun sa may Ayala Mall para magpalantaw ng aking mata. Dahil lately, parang hindi na ako nakakakita ng aking mga babasahin. Yung di puta. Anong buot silingon nito? Tumatanda na tayo? So, kinausap ko kaagad si doktora. Sabi ko, doktora, tulungan mo dahil ako. Parang hindi na ako nakakakita. Parang bulag na ako sa katotohanan. Pareho bala sa mga kilala natin na kahit iniinto na sila, parang pabulag-bulag lang sila. Yung kabalo na gid sila nga iniinto sila sa likod nila. Amuman sila hambal-hambal na, sige lang, patawarin natin sila. Mga gunggong. Pero dito sa Sarabia Optical, mga kalente, pagdating mo, i-check up ka talaga nila ng mga high-tech na mga equipment na mga kalente. Akala ko binuburikat lang yung mata. Pero dito, ginagamitan ka talaga ng mga state-of-the-art na mga equipments para ma-check talaga thoroughly ang mata mo kung anong diferensya sa imo. Base ang mata mo, hindi diferensya, kundi utak mo. Tingnan nyo, ginamitan ako dahil ng parang high-tech talaga at saka tinabuntabunan yung mata ko para ma-check talaga kung anong diferensya. Kaya nalaman ko na yung left side ko is medyo strong pa tapos yung right side ko medyo bulag na. Sabi ko, oh my God, parang ang tanda ko na. Approve lang ko dyan pero sabi ko, di putaya, no, parang tigulang na tayo Buti na lang nandyan si doktora para sabihin sa akin na bibigyan niya ako ng mga glasses para makorek yung aking visual problems. Ayan ho, niresitahan ako dyan ni doktora. Sabi niya, ito ang gagawin natin. Bibigyan kita ng corrective eyeglasses para magamit mo from far, middle, at saka near. Tapos, nandyan din yung kaibigan ko na si Dennis Arkin na magsuporta sa akin. At nag-recommend talaga sa akin sa Sarabia Optical. Siya rin pala yung may-ari ng Next Pizza. Na ibubutang ko dito sa screen para ma-check nyo yung Facebook page niya. Napakanamit talaga mga kalinti. I-try nyo talaga yung kanilang chorizo pizza para malalaman mong inanap mo. Pero promise mga kalinti, hindi ka talaga maghihinulsol na maktikman mo ang Next Pizza. So pagkatapos ng mga kalinte na ma-check na yung mata ko, pinapili ako dito ng mga shades na mga antipara na gusto ko. Ambal ko sa kanila yung gusto ko na shades, yung pwede kong usarin sa labas. Tapos pag pumasok ako sa loob ng mga dilim na lugar, katulad ng mga mga dilim na lugar man. Pwede ko pa rin mauusar. Sabi ko talaga sa kanila yung gusto ko na gamitin na shades, yung pwede kong gamitin nung nagdadrive ako sa init ng araw tapos diretso ako pumasok sa loob ng mall. Yan, gusto ko yan. Pati sa gabi pwede kong gamitin. So sabi nila, sige, bibigyan kita ng ganyang shades. Ati ambal ko, good. Kung hindi magmamaoy, bukaon ko ditanan nyo ng mga display po. Hoy, charet lang wala ko na ginambal. And after ng check-up ko mga kalinti, sinabi nila na babalikan ko daw yung shades ko after mga 10 days. And sabi ko, umandam ka mo And after 10 days mga kalinti, natapos na manggid ang akon nga antipara. So excited ako na bumalik sa may Sarabia Optical, sa may Ayala Mall. And pag-abot natin, ginhag natin si Gabi mga kalinti dahil nag-greet siya sa atin. Yan yung anak ni Dennis Arkin. Kasama niya yung kanyang wife. So pinakadto talaga ako dito nila mga kalinti para itesting ko daw ang antipara. At tutudluan ko nila kung paano ko gamiton ang antipara kung mag-drive na ko, magbasa, kag manglingling. Ay, lingling. Timos, makita mo talaga dito mga kalinte na ang kanilang craft ay magaling talaga. Tinuturuan talaga ako nila kung ano talaga yung gagawin ko. Si doktora napaka-helpful at syempre si Dennis nagmamasid-masid lang at saka nagka-comment lang. Partner, charet lang. Before ko gali malimtan mga kalinte, gusto kong pasalamatan si Tita Techi sa kanyang sponsor ng ating antipara dahil gusto niya daw bigyan talaga ako ng antipara na magagamit ko talaga. Quality at hindi parehas ng iba.
Thank you, Tita Teichi. Arigato gozaimasu. At ito, mga kalinti, ginamit ko talaga yung antipara sa pagtingin-tingin ng mga pictures dito at nakikita ko dito na ang kanilang mga customer dati, sina Pops Fernandez, Rudy Fernandez, Maritoni Fernandez, Mark Anthony Fernandez. Charot lang, si Pops Fernandez lang to Ambot ko si Martin Rivera, Arimandi Intriga! Chiret. Ayan ho. Ang tagal na pala dito ng Sarabia Optical, mga kalinti, dito sa Pilipinas. And I can say that they are the pioneers when it comes sa eyewear diri sa Pilipinas. So, reliable gid sila and very thorough sa ilang mga craft. That's why I highly recommend nga mabisita kamo di sa may Sarabia Optical diri na yun sa may Ayala Mall, Bacolod City. Para makita nyo man ang hinahanap nyo bala at saka sa mga nagpabulag-bulag sa kanila mga love life. Mabugtawan ka mo kung magkanto ka sa Sarabia Optical kay makita nyo gid klaro ang iya ginahimo sa inyo. So again, Sarabia Optical, madamo gid nga salamat sa inyo and please do visit their store diri dayon sa may Ayala Mall, second floor diri lang sa Bacolod City. Yohoy!